Lahat ba meron ng ubo at sipon? Try nga natin tong Happy Nose Stick. Hello mga kakumarites! At ito na nga mga pala bagong chika at bagong budol sa inyo. Usong-uso talaga na naman ang ubo at sipon. Kaya naman nakita ko to at nag-viral dahil effective daw ang Happy Nose Kids Stick-Ons. Alam niyo ba na meron siyang 6 pieces na laman sa isang box at very safe to sa mga newborn babies, pregnant, babies, and toddler kids and adults. Pagbukas ko pa nga lang, amoy na amoy ko na yung mga ingredients niya. Medyo pricey nga pala to pero sabi nila effective daw talaga. Sige nga, try natin. Bye na!